Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating latest analysis na yung Lunes hanggang Miyerkules, Agosto 9 hanggang 11, 2021. At ito po ang ating Tagalog version brought to you by Typhoon 2000. Ngayon, umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas po na Martes. Napapansin natin na yung hanging habagat ay medyo umiiwas na po sa Visayas, Mimaropa at Mindanao at nakaka-affecto na lamang dito sa may Calayan Island Group, sa may West Philippine Sea at South China Sea. At magiging mahangin pa rin na may mga kasama pong mga thunderstorms, mga pabugso-bugsong ulan dito po sa may offshore areas po ng Ilocos provinces at ang Batanes at Bubuing Cubab Island. So dito na lang ang medyo affected nitong hanging habagat. At nakikita po natin na itong area na ito ay magkakaroon pa rin mga thunderstorms na sa hapon ng gabi. Dulot po ng kombinasyon po ng habagat at yung local convection. Lalo na po dito sa mga mountainous areas po ng Cordillera Autonomous Region, Ilocos Region at sa kanluran bahagi po ng Luzon. Ang Manila at ibang bahagi po ng Luzon na magiging maganda po ang panahon. Now, dito naman po sa Kabikulan, Mimaropa, Sulu Archipelago, Visayas at Mindanao ay medyo maulap ang papawirin simula pa kahapon at may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, paggulog at paggitlat na magiging malawakan po lalo sa hapon o gabi sa area na ito. At ito po ay dulot po ng isang trough nitong low pressure area. Pag sinabi nating trough, ito po ay extension ng isang low pressure area. Hindi naman po siya aktibo, hindi naman po siya shallow, moderate lamang po siya. At binigyan po ito ng ID number ng Joint Typhoon Warning Center at yung NOAA ng US as 92W. So, ito po ay nasa lower chances na mag-develop po ito bilang isang bagyo sa loob ng 24 oras. Okay, less than 35% chance. But ang good news ito, hindi po ito magkakaroon ng direktang epekto sa ating bansa at ang tracking po niya, base po sa dalawang computer models, yung European at US models, ito po ay tatahak pan-norte-norting kanluran. So dito lamang po siya sa dagat Pilipinas at wala po siyang inaasahang epekto sa ating bansa. Kahit na ang habagat hindi masyadong malakas po, na hindi masyadong lalakas dahil po medyo mahina lamang po itong system at nasa papunta po ang habagat ngayon into, gaya ng sinabi ko, nasa dry phase ng habagat at nagkakaroon po tayo ng konting break ng habagat. Okay? So, pagtaas niya dito, may mga ulan pa rin pwedeng maganap, southwesterly southeast wind flow at yung kanyang trough dito po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Okay? At ito naman po yung dalawang bagyo, si Mireille at si Lupit. Si Lupit po naglandfall na po sa Japan. Dumaan po siya ng Kyushu at northwestern portions ng Honshu. At nasa Sea of Japan na po siya at inaasahan pong tatawid po siya ng northern Honshu sa loob ng 24 oras. But ito po ay magiging extratropical cyclone na lang po ito or frontal system. At ito naman po si Mireille ay nasa silangan po ng Japan. Sa may karagatan lang po siya ng Northwest Pacific at kasalukuyan din kumikilos po ito. Pasilangan, hilagang silangan at magiging extratropical cyclone din sila. Okay? So, pag nawala na ito, tuloy ang hihina na itong habagat at yung ibang flow ay pupunta dito kay 92W. But since mahina lamang po itong system ito, baka mga thunderstorms lamang ang ibibigay niyan sa mga affected nitong trough. So, in the next few days, pwedeng ma-affectuhan pa rin ang Luzon ng mga thunderstorms dulot ng trough ni 92W at yung mahinang paghikayat ng hanging habagat. Okay? So far, yan po ang latest sa mga oras na itong ngayong gabi. Nasa tapat na po siya ng Bicol. Kasi itong plotting na ito ay kanina po itong alas 2 ng hapon. At makikita po natin dito sa fast animation mula sa University of Wisconsin ay makita natin yung dalawang bagyo dito na nagta-transform na po into an extratropical cyclone of frontal systems. At ito na po yung LPA 92W
na nasa tapat na po siya ng Kabikulan as of this moment, at nasa medyo malayo naman po siya sa anumang parte ng kalupaan ng Pilipinas. So ito lamang pong trough ang nagbibigay po ng mga ulan sa bahagi dito ng ating bansa. Okay? At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation from windy.com, kita po natin napaka-maulap po ang kakagatan po dito ng napakaulap po ang bahagi po ng Kabikulan, Mimaropa, Visayas, Mindanao. Ito na po mga localized thunderstorms. So ito yung ulap ng trough nitong LPA na banda nandito na po siya sa may tapat ng Kabikulan. At ito po ay tumatahak patungo sa north-northwest across the open waters lang po ng Philippine Sea. So, yan po, nagbibigay po ng much needed rainfall sa Kabikulan dahil matagal na po hindi umuulan sa Kabikulan for almost 2 weeks na po. Okay? At kung ito na naman, kung titingnan natin yung windy.com 3-day rainfall accumulation forecast mula sa ECMWF, simula ng araw ng Lunes hanggang Miyerkules, kita po natin na medyo malakas pa rin yung rainfall accumulation dito sa may bulubundukin po ng Northern at Central Luzon. Ito po ay dahil po sa mga local thunderstorms na posibleng mag-form hapon-hapon o gabi sa loob ng 3 araw, simula na yung Lunes hanggang Miyerkules. So may mga ulan pong magganap dyan. At ang Kabisayaan naman po at porsyon ng Bicol region ay magkakaroon din po ang mga pag-ulan dahil po sa trough ni LPA 92W. So si LPA 92W nandito na po siya, tapos yung kanyang tracking yung pupunta dyan. So yung kanyang trough ay makaka-affecto po dito sa bahagi ito ng Central at Southern Philippines. Kasama po ang Mindanao po dyan, okay? But so far umakit na po ang trough. So posibleng Visayas at Bicol lamang ang maapektuhan nitong mga ulan hanggang bukas po or sa Miyerkules. At ito naman po yung wind forecast mula sa European model for the next 3 days until Wednesday. So, yan po yung LPA na yon. Bukas po ng hapon, nandito na po siya sa may tapat ng Luzon or tapat ng Isabela, habang ito ay kumikilos pa hilagang kanluran. At sa Miyerkules ng hapon, nandito na po siya sa may tapat ng Batanes o Taiwan. But posible pong maging surface trough na naman po dito. So makita po natin mahina po ang habagat, variable winds po sa Luzon, Bicol, variable winds po sa may Mimaropa, Bicol, Visayas at Mindanao sa darating pong Miyerkules. Okay? So far yan po ang ating quick update. Wala naman tayong namamataan na possible formation ng isang bagyo. Kahit yung LPA, mahina lamang po, baka malusaw lang in the next 3 days. So, babalik ulit tayo ng Wednesday, pagbigay sa inyo ang pinaka-latest naman sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua papaalam. Mag-ingat kayong lahat. #WeatherWiser, #TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.